Yan na muna yung ating nilinisan na sasakyan. Ayan. Yan, i-ano na lang na hayaan nating madry siya. Yan. So, ayan, madali lang. Kasi wala akong oras na pupunta doon sa ano, sa car cleaning. Yan. There. Hi, good afternoon po sa lahat. Tayo po ay maglinis ng sasakyan at tayo ay itry na mag long drive. So, samahan nyo ako at tayo ay maglinis ng ating sasakyan. So, ayan. Hi guys, so ito lang yung gamit ko. Hand wash soap, tapos itong punas. So, ayan. Yan lang.
A few moments later. Okay, so ayan na po. Tapos na po yung ating paglilinis ng sasakyan. So, i-dry lang natin siya. Ayan. So, if you like this video, please don't forget to like and subscribe. At para ma-notify kayo sa next na vlog namin, please don't forget to hit the notification bell. Thank you guys so much and hope to see you again in my next vlog. Bye! Take care!